Ginagawa mo? Ano ba maguba? Ako lumabas, pero pag sinabing pag 2 beses na yan! Ginagawa mo? pag sinabing pag Ano man eh? Iba ko ano yun? nag-comply ka, na bawal lumabas. Pero may ginawa ka. Ano man yun eh? Bro. Sa pinagbabawal nila, inayos mo. Sa classroom may Ano man eh? batas. Ano man eh? Di man eh guba? Ay, iting. Bawal lumabas, oh. Bawal lumabas, pero pag sinabing nag-comply ka, Ginagawa mo? na bawal lumabas, pero may ginawa ka. Sa pinagbabawal nila, inayos mo. Doon ang classroom niyo, at sinabit mo ulit. Naagyapon. Ginagawa mo? Ay, pwede na pala ikaw lumabas. A few moments later. Ah! Yeah! Kapo yan eh. Ah. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Ay, pwede na pala ikaw lumabas.